sila ng mga pulis. Pagpasok, tumagpa ng mga nagiinom mga babae at mga lalaking banyaga. Wala silang social distancing at dahil inuman, mainam walang face mask at face shield. Ayon sa pulisya, wala nagkapag customer sa establishmento dahil alas 10:30 na naggabi, oras ng curfew. Bawal din daw sa Maynila ang pag-inom ng alak sa pampublikong lugar. Walang humarap na manager ng establishmento. Nasa 20 customer. Saksi ang gabi, dalawa sa dalawang positive ng MD Athens Bridge na nag-critical condition. Steve mo na ngayon. Kung naman ang barkong nakadaap sa pier sa Iloilo City, nag-positibo rin sa COVID. Kapatang protected accusation ng West Philippine Sea, hindi na mangyayaring walang sa oxygen tanks ang iniakyat ng Philippine Coast Guard sa Panamanian flag container vessel na MV Athens Bridge. Nakaangkla ito sa quarantine entrance sa Mayrina sa Sagay Point sa Cavite. Sa 21 all Pinoy crew ng barko, labing dalawa ang nagpositibo sa COVID-19. Sino? Kagabi, nagsagawa ng Bilis medical naman. evacuation para sa dalawang tripulanteng Pinoy na Malapit lang siguro sila doon. kondisyon. Dalawa po ay may No? difficulty in breathing while on board the cargo ship. April 16, nagbiyahe ito ng cargo sa Malaysia. Nag-load at unload ulit sa dalawang port sa India mula April 20 hanggang 22. Bumalik sa Malaysia, saka pumunta sa Vietnam noong May 1. Tinest sila roon at lumabas nga na positibo ang labing Ha? dalawa sa mga crew. Hindi ko alam. Ano to eh? Hindi ako nakaano dito, nakadaan. Kaya medyo bago sa ano ko. Sa Ayon sa manning agency ng mga tripulante, The San Juan Medical Center. stable na San raw Juan ang Medical dalawang Center. tripulante Ayun sa o. isang ospital sa Ay, the Manila. Medical City Mild tayo. naman daw ang kaso ng iba pang nagpositibo. Ngayon Nilipat sila sa nakadaan na isang kami sa San Juan facility sa Metro Medical Manila Center. at isa sa ilalim ulit sa swabbing. Lahat po sila ay itetest. Lahat po sila na magpapositive sa itest natin na stipend dito sa mga naiwan sa barko. May mag-whole genome sequence tayo. 20 crew naman ng isang barko na nakadaong sa pier sa Lagos, Iloilo City ang nagpositibo sa COVID. Naka-quarantine sila ngayon sa loob ng barko na dumating sa lungsod ng nakaraang linggo. Ang kanilang kapitan na tinamaan din ng sakit namatay noong April 28. Bukod sa mga crew, isang tindera sa labas ng pier ang nasa quarantine facility ng LGU matapos din positibo sa COVID. Kasama si Rex. Contact tracing sa mga napasalamuha nila. Inaabatan pa rin ang paglobo ng COVID cases na nadagdagan ngayong araw na mahigit 7,000. Napampas na nga sa 18,000 ang mga namatay habang sumampa na sa mahigit 1,000,000 ang mga bumalik. Hindi pwedeng magpakakampante kaya sa Baler Aurora, naglatag ulit ng checkpoint sa mga entry point dahil sa pagsipa ng mga kaso sa mga karating bayan. Mas hinigpitan naman ang mga entrance at exit points sa ilang barangay sa Coronadal City para malimitahan pansamantala ang dalaw ng mga residente. Apat na Bakit? bagong kaso Ngayon lang ay nakaano nalaman sa dito, lungsod, hindi namamataas ngayong nakarating. may adjustment naman sa swab testing ng mga biyaherong darating sa bansa. Kung dati sa ikalimang araw, gagawin ang RT-PCR test sa kanila Ayan sa yun, ikalawang after PCR test na pagdating sa bansa. ano. Aprobado na No? kasi ng IATF ang kahit ito ng QH. Pati kasi sa pag-aaral ng mga eksperto, mataas ang viral load ng isang tao sa ikapito o 8 araw kaya mas accurate na magiging resulta ng test. Ipadadala na rin ang mga sample ng mga nagpositibo sa Philippine Genome Center para matukoy kung anong variant ang meron sila. Pinayagan na rin lumabas sa mga edad 15 hanggang 17 at 65 pataas pero para lang sa pagpaparehistro ng Philippine Identification
banda yun? Likod daw ng Meralco. Hindi, anong sakop niya? Ortigas o Pasig? Pasig. Ortigas? Ay, naku, Pasig yun. Malapit lang yun. Pasig po. Pasig Park na po. Oh, Kaya malapit lang. Makalagpas ng Green Hills. ganun pala yun. Muli na natin sisimulan ang paggamit ng bakuna ng AstraZeneca sa mga miyembro ng priority group na mas bababa sa 60 years old. Halos isang buwan yan matapos ipatigil ang pagbabakuna ng AstraZeneca sa mga hindi senior citizen. Nilimitahan noon ang pagbabakuna ng AstraZeneca Yan yung Astra, oh. dahil sa pambihirang kaso ng blood clotting sa ilang pinagunahan sa ibang bansa. Yan yung Astra na tinatarot na ano, nilagnat sila na nung una. Kaysa peligro sa bakuna. Pero naglabas pa rin ang Food and Drug Administration ng karagdagang guidelines kung paano mababawasan ang risk ng pagpapaturok ng AstraZeneca vaccine. Good news ang desisyon para sa mga nakatanggap ng first dose at naghihintay ng second dose ng AstraZeneca vaccine. Saktong inaasahang i-deliver bukas ang 2 milyong Yan yung doses ng libre. vaccine ng AstraZeneca mula sa AstraZeneca. Ang bayon, Iba nilagnat eh.